Hi guys! Welcome na naman po sa panibagong video. Ayan na, may tinapay pa yung ano ko. Kumusta po kayong lahat? Kami ay nakabalik na sa aming bakasyon and napapaano ako ng buhok. Napapa-dry ako ng buhok. Magbo-blow dry muna ako. Si Ruth po umalis saglit to get more soil para sa garden kasi hindi ko pa na-transfer yung ibang pots for ibang halaman or flowers para doon sa aming hanging pots. Nasa wall namin o nasa fence namin ba. Today is the day na uoperahan po ako, so wala naman. Sabi nila, how do you feel? Sabi ko, okay lang. Hindi, sabi nila kagabi kasi we had dinner last night to celebrate my in-laws 40 years. So, guys, 40th anniversary nila yesterday, 'di ba? Sana all umabot ng 40 years together. Kasi tinanong ko yung parents niya, ano yung sikreto ng 40 years na tumagal kayo ng 40 years together? Tumawa yung papa ni Ruth. Tapos sabi ko, kami nga ni Ruth, 5 years together, parang ang sakit na ng likod ko. Binibiro ko si Ruth, sabi ni Ruth. Nga, isang taon pa lang tayong kasal, wala na, ang sakit na ng ng ulo ko. Hindi po ako nag-vlog kasi nga family time. Yun, maganda yung restaurant na pinuntahan namin last night. Ana is at school now and si Ruth yung sasama sa akin doon sa hospital. Pa ngayon, 9 o'clock and 9:30 alis na po kami kasi yung aking appointment is at 10:35. Yun! Yung problema ko guys, kasi nga I lost weight. Yung problema ko po, ito siya dito, ang loose siya masyado. Yan yan dito. Dito. So, pag gumanyan ako, grabe. Yun. Diba? Kung saan-saan na napupunta yung aking chika. But yeah, I'm not sure if maipapakita ko po yun doon sa hospital, yung mismong operation. I think not. But isasama ko po kayo sa city. Tingnan natin kung talagang ooperahan ako today or i-check lang muna nila kung paano nila gagawin and then reschedule sa operation. But we shall see. I'm still kind of hoping na hindi nila ako operahan after the operation or what. I just hope and pray na if ever na operahan talaga ako today, it would be, successful. Thank you nga po pala kay Miss Celeste and kay Ma'am Vivian and sa mga nag-comment about sa operation ko. Thank you po sa good luck niyo. So, good luck po kay Mister kasi hindi ako pwedeng gumalaw-galaw. Siya po lahat ang gagawa ng bahay. And good luck din sa bahay namin kasi for sure, makalat yung bahay namin. Pero at least, mag-effort si Mister ba? Para mamatay yung mga damo-damo. Not my plants, ho, ha? Yeah. Dami ng damo dito sa amin. Kailangan kong bunutin yung iba. Pero we'll see kung kaya natin. Otherwise, si Ruth na naman yung nakapag-blow dry na po tayo. Nakabalik na si Ruth galing sa bumili ng yung vinegar para sa yung scone panglinis na vinegar para mamatay yung mga damo. Tapos alis na po kami. Tara, let's go. Nag-text po pala yung aking mother-in-law. Yung mga in-laws ko. Nag-text sila na good luck or fail sterte, parang good luck daw ba, tapos be strong, ganun, diba? Cute nila. Ito pala yung guys, ginawa ni Ana sa school. Ang sabi nito, dit ben ik, like, this is me. Ay, yan lang po muna yung nakayanan ng anak mo. Ang cute. Sabi ko, sino yan? Sabi niya, teacher niya daw, pero nakalagay naman siya daw. Sabi ko, ikaw yan. Sabi niya, hindi daw, teacher niya yan. Are you ready to dunk? I'm ready. It's more up to you. Alis na kami, guys. Oh my God. Nakapalda po ako ngayon. Diba? City na tayo. This is it on
Kapitolyo sa North Brabant. Alam niyo dito, ano siya, mga cherry blossoms to. Maganda siya tingnan kasi marami siya. So, sa beginning ng spring, maganda talaga to dito. Kaso walang masyado na pupunta. Ayan, dyan na tayo papunta. Kinakabahan na ako. Dyan tayo, guys. One eternity later. You? Nasa Skindle na kami. Na kami Skindle. Wala guys. Hindi on na operahan. Explain ko sa inyo pag ano, pagdating sa bahay. Akala ko maging okay na. Nagte-text yung nanay kung sana daw madaan pa sa ano, sa gamot. Sabi ko hindi. We shall see. Bahay na kami ni Ruth. And kaya nga hindi ako na-operahan, di ba? So, anyway, we dropped by sa aking suki doon. And bumili kami ng mga gulay. Yan, may ano ako dito. Green onion, spring onion. Meron din kami bagong strawberries. Maliliit yung strawberry nila. See? Pero, okay naman. Okay lang. Kasi si Ana, everyday nagbabaon ng, almost everyday nagbabaon ng strawberries. Kumuha din po ako ng white mushrooms. And then, may ano ako dito. Additional na avocado. Tapos, bumili din ako ng garlic. Ang tawag sa bawang dito is knoflook. And then, kukuha din po ako ng 2 carrots kasi maglulumpia po ako. Finally, maglulumpia ako. So, yan. 2. Malalaki siya, guys. 2. Enough na to. Kasi may minced chicken ako dyan. So, gawin na lang natin. I was thinking na hindi ko siya magagawa. Kasi nga, akala ko operahan ako ngayon, di ba? Pero, hindi man. And then, kumuha rin kami ng itlog. So, yan. About sa aking naunsyaming operasyon, char. Naunsyami talaga. So, yeah, kanina, nakausap ko yung dapat sana mag-opera sa akin. Chinek niya ulit yung aking ganglion. Sabi niya, medyo strange daw yung location ng aking ganglion cyst. Sabi niya, normally, dito siya. Kahit saan naman talaga siya. And, dito or dito. Pero yung sa akin talaga mismo, sa dito, sabi niya, kailangan ko daw ng ultrasound muna. Mas preferred niya na he would prefer an ultrasound muna. Kasi nga daw para makita talaga ba ng maayos and kung saan talaga yung source. Kasi kailangan makuha talaga yung source din para para hindi na daw bumalik. So yun, ang sabi niya mag-ultrasound ako. Fortunately, nakakuha kami ng schedule bukas. So babalik po ako bukas. Ako na lang mag-isa. Kasi nag-off sa work si Ruth ngayon. So bukas hindi na siya
mag-off kasi nga hindi pa naman ako operahan. Ultrasound lang naman siya. Sabi ko ako na lang mag-isa bukas. And then yung result ng aking ultrasound the following week na naman, Wednesday. So, hopefully by Wednesday next week, malalaman ko na kung operahan ba nila ako on that day or mas closer na yung date para matapos na siya guys. Ba kasi medyo nag-worry na ako no? Kasi pabalik-balik siya ba. A few moments later. Hi, Tita. And I'm home from school. I'm home from school. And what's nice today? Ja, want ik was een beetje huil op school. Huh? You cried? Ja, ik was een beetje huil op de gymzaal, want toen wil ik er niet spelen. Aww. You're a little bit scared in your PE class. Waarom? Ik ben... Maar, lang, your teacher said you did well. You did well today, she said. Ik heb maar een klein beetje gespeeld. Yeah, but that's also good, hè? Dito na si Aling Maliit, guys. And, happy ako kasi kinain lahat ng fruits niya. May natirang isang green na grape. So, yun. And yung kanyang tinapay, kinain. Ayaw niya talaga sa PE class niya, guys. Sinatanong namin kung bakit. Tapos, kinausap ko na yung teacher niya kanina. Sabi daw baka na-overwhelm pa siya. Baka kasi ang daming bata sa yung parang himzal yung tawag dito. Maraming bata daw doon na mas malaki sa kanya. Ganun ba? Parang mixed sila sa ibang klase yun. So, medyo na-overwhelm si Ana. Ayaw niya doon. Parang 2 weeks na yata na sinasabi niya sa amin na ayaw niya doon. Once a week lang naman sila nag-PPE. So, punta siya every Wednesday. Ow! Ow, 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 ow. I will get it. Hindi siya pwedeng pumunta doon sa kitchen namin kasi sabi ko sa kanya, wag siyang pumunta kasi open sa ilalim, guys, and lahat ng gamit andito. Kasi si Ruth kanina, hindi naman pala niya alam kung hindi siya marunong masyado ba. Nakalimutan niyang, kasi may na-stuck yung lababo namin doon sa ilalim dito. Pasensya na marumi siya. Yan, dito pala, siya, may cut doon or may hole doon. So, yan. Hindi man niya, wala man siyang sinahod dito. So, paglabas ng tubig, kasi he was trying to fix this one, ito siya. Nagli-leak siya. Diretso yung tubig sa baba. Tapos sa baba, andun yung mga kuryente. Automatically, na-off yung kuryente namin. So, he was trying to fix it earlier. Ang lahat ng mga gamit na andun, parang tinatapon lang niya or what. Sabi ko, hindi ka talaga plumber. Tumatawa lang siya kanina, pero na-stress din siya kanina. So, yun. Tinulungan ko na lang siya ng konti kanina. Pero, ayan. Later pa, wala. Hindi ko pa ma-arrange or put away. May pupunta po dito to fix it later. Sunod-sunod na yung mga dito sa bahay. Ay, nasisira. Kakaayos lang nung dishwasher namin nung may pumunta din dito nung Monday. Po ngayon, Wednesday. May pumunta dito para i-fix siya. Buti na lang na-fix na agad. And then, ngayon naman, yung aming sink. So, tinry na namin yung home mga remedy. Hindi na siya nag-work. So, kailangan na siyang i-check. Hopefully, maayos ka agad. So, yun. Then, pick up dito. Medyo pagod pa daw siya. Sabi ko sa kanya, mag-bike kami. I-try namin yung back fits na nakasakay na siya ba. Hindi pa kasi niya na-try doon na ako yung nagbabike. So, chill muna si Madam and nagsasnack ng... What are you eating? Let's go. Ice ko. Na, hi, Tita Celeste. Hi, Tita Celeste. How are you? How are you? She wants to see you ba, ha? Tita Celeste said she misses you. Yeah? Was ik weg? Sabi niya, wala ba daw siya? Because in our video before, you were not there because you were with Oma and Opa. Not the show. Wat de show? Yeah, when you went with Oma and Opa to the show ba? So, you were not in the video. Mag-chill po muna kami ni Ana, no? These days, nahihilig po si Ana na manood ng mga Disney shows na musical pala. And tinatry niyang i-copy yung mga kanta. I want more. Ana, sing ah.
There'll be magic, there'll be fun. Mama, Oh, hoe komt het over naar Anna? huh? Hoe komt het over Elsa. naar- Ja. Mama, wie komt over naar Elsa? I don't know, love. Can't hold it back. What they're going to say. Let the storm rage Mama, ik wil ook on. Elsa zijn. You want to be Elsa? Ja. Oh, next time we will find the dress, huh? Ja. Zes schilderijen. Ja, 6 schilderijen. Nog hoeveel vogeltjes? 1, 2, 3. 3 vogeltjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kinderen. Ja, 7 kinderen, hè? Mama, ik wacht bij de gymzaal bij de school. Ja? Ja, ik zat toen met Yeah, but it's also nice to meet other kids there and play with other kids. Maar daar was een mevrouw even spelen met alle kinderen. Ja, Oh, mevrouw Suzanne, you mean? Juffrouw Suzanne. Nee. Het andere kinderen bedoel je? Oh, sige na, sige. Go on na. Go ahead. Go on with with number 8. Oké, maar papa zag ook hier. Ja, dat kan ook. Ja. Sorry. Oké, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 trompetten. Nee, 8 muziek. 8 muzikanten. Ja, 8 muzikanten. 10 poppen. You're doing a shortcut again, huh? 10 poppen. Zonnen of muizen? Misschien zonnen. Maar eerst zonnen en dan muizen. Oké, zonnen lagi. Ik zei zonnen. Je doet nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zonnen. Yeah. Guys, matagal na niyang kabisado ito pero paborito niya po talaga tong book na ito. Kahit ang pangbata talaga to. Paborito niya talaga. 1, Tapos sinasadya niya na minsan nagkakamali siya. Lalo pat yung papa niya yung nagbabasa kunyari. Kasi gusto niya tumagal. 7 konijnen. Save ko na yun niya. 1, 2, 3. Then, Putten verf. yeah, pottenverf. The next day. Hi guys! Welcome na naman sa panibagong video. Ay hindi, next day pala ito. Yan, naghihintay na ako sa bus ko. Papunta na po ako sa city. Pabalik sa city para sa aking ultrasound. And andyan na din yung aking bus. So, samahan niyo po ako bumalik sa city. Yan. Dito na ulit tayo. Mga 1 hour din yung biyahe ko. A few moments later. Ay ulit guys, andito po na ako sa labas sa bus stop ulit kasi babalik ako ng Denbo Central Station and then punta na akong Eindhoven. I-meet ko po yung aking kakakasalan na Indonesian friend si Arum. So yeah. Mabilis lang kanina. Yun na yung bagong kasal, oh.
The show your ring, Aru. The new bride. No, it's really nice. Real diamond. This is the one that This he is got the- it from Ireland. Yeah, this is the engagement and this is the wedding band. Ah, this one. This is the wedding very ring cute. and this is the engagement Oh, ang ring. cute. Yes. That's so nice. It is. We're at a Korean restaurant now. Ayan, oh. Kami pa lang dito. And this is our food. May tteokbokki kami and then so naghihintay kami sa chicken. It's maklek. Yun na yung chicken namin. Ano siya? This is the soy garlic. Soy. Yes, this is all garlic. And then this one is the yon. Yeah. I don't know. one, the Korean one. Yun lang yung food namin. Hello, andito na po ako sa bahay and andito na din si Ana. Oh. Finally, nagkita na kami ulit. So, sobrang busy ng araw natin today. Nag-part-time ako and then after that, direct nag-umuwi, nag-ready para pumunta sa ospital kanina and then diretso sa ibang city. Sa Dinbos kasi ako dun sa hospital. And then yung pinagkitaan namin ng mission friend ko sa Eindhoven. So, sa kabilang city. So, busy ang araw natin. Pero, okay naman. Hindi po ako masyadong nag-vlog kanina kasi chika kami ng chika ni para ma-enjoy namin kasi minsan lang kami nakikita. Tapos, pag nakikita kami, mabilisan lang din. So, yun. And i-end ko na din po yung ating pa-video. No? Maraming salamat sa panonood. Kita-kita na naman tayo sa susunod video. Duy! Ana, mush babush! Oh, ayan niya.